Hello, what is up guys? Eman from Paisos Mark PH here. Welcome sa wala na bagong episode. Shout out to all the podcast listeners as well. I appreciate you all. Today, papakita ko sa inyo kung gaano kadali mag-cash in sa GoTrade. So, kung interested kayong mag-invest sa international stocks or specifically sa mga US stocks, or US ETFs, then this video is for you. Then, so, andito tayo ngayon sa recording sa phone ko. So, tap nyo lang yung go Trade. Then, yan, dito sa homepage, click nyo lang tong dollar sign. And then, yung or top yung deposit to go trade. So, para sa akin, BPI yung pinaka-convenient, yun yung main bank ko. Then dito, i-input lang natin yung amount. So, sa 29,500, magkaroon ako ng around 514 US dollars. Then, i swipe up nyo lang para ma- Reconfirm yung deposit. So, nakikita nyo dito yung disclaimer yung terms pwede nyo basahin. And then lastly, yung fees. Merong fixed fee na 55 cents in USD. So hindi naman gano'ng kahalaga. So swipe up nyo lang. And then marire-redirect kayo sa dito. So complete nyo lang yung payment. Then again, marire-redirect kayo dun sa payment portal So, in this instance, DragonPay. So, pwede nyo piliin dito ano yung bank na gusto nyo gamitin. In my instance, BPI Online. And then, meron lang 12 pesos na service fee. So, again, hindi naman siya ganong kalaking amount. Pwede nyo rin piliin InstaPay using any bank. So, kung meron kayong C-Bank, pwede nyo gamitin yon para walang fee. Kasi, merong 15, 15 free transfers sa Cbank bank every I believe that's every single week. So yun, after nyong i-confirm yung inyong payment option, kailangan nyo lang mag -log in and then, so ayan, nandito na tayo sa payment channel. So again, this is via Dragon Pay. So, in this instance, mag-login lang ako using my online BPI bank account. Then, after that, Confirm ko lang yung payment 29,500ish and then plus yung 12 pesos na service fee. And then after a couple of seconds lang, hindi ka maghintay ng matagal. Makukuha mo na agad yung yung USD. So 514 dollars yung nakuha ko. So meron akong round 1 dollar pa dito sa GoTrade account ko. Galing yun sa mga dividends na natanggap ko the past couple of quarters so every quarter may bibigyan ng dividend si mga binibili ko na ETF so exclusively binibili ko dito sa GoTrade mga US ETFs lang VOO, VT, VTV and VUG so 'yun yung apat na binibili ko every single month so kahit ano pong presyo niyan binibili ko lang so I don't really I don't really I don't really mind kung magkano kung mataas man or mababa yung stock prices currently. Basta yun yung monthly goal ko. Naglalagay ako ng $250 every single month dun sa mga ETFs na yun. So, $100 sa VOO and then $50 sa VT sa VUG and then yung isa. VUG, VT. Total stock market, yung VT, VUG, growth. And then, yung isa is sa mga value stock So, VT. So, yun, ganun lang simple kung gusto, gusto nyo mag-invest sa international stocks or sa U.S. stocks. And, kung meron kayong like Gcash, PPI, or yung union bank yung mga payment options and pwede nyo rin gamitin yung C -bank. actually hindi ko pa natatry yun but it's an option kasi as long as online bank transfer via instapay pwede nyo gamitin yan so siguro probably next month yun yung gagawin ko gagamitin ko yung C bank para less 12 pesos then na fee so libre lang yung pag transfer and yeah, yeah let's see kung kung seamless no experience with online bpi transaction so yeah you long guys thanks for watching and listening and yeah i'll see you all in the next one always remember be so smart